umpisa na. Mabilis kaya may tama ka na. Kaya mabilis. Parehas na. Mukhang nakabawi na. Parehas na may mga sugat. Mga sugatan. 1-0. Parang kumakanta-kanta lang si Bisaya. Gigil na si Bisaya kay nasugatan na. Mag-hi ka muna sa mga viewers mo. Hi sa mga fans, sa fans namin. May tama I-follow ka nyo ngayon. lang kami. May tama ka rin ngayon. Madali o dun. So man, tulak pa ka di na. Tulak kasi. Ako na magtulak pag ayaw mo. Hintay ka uy. Uy. Maano ka kasi maglaro? Matagal ka magtulak. Ano ba? Pass break ba? Pass break. Uy, mukhang kita na sa TV ah. Talaga. Silip na yan eh. Di siguro. Ayun na ba yo? Siguro. Umakyat na ba yo? Silip talaga yan. Hindi siguro. Ito na yung sinasabi nila. Tatawas. Punas na agad. Ina, nakadali yun ng isa. Nag-iisip na si Boy Bisaya. Isip na. Kadali yun dun ah. Ayan. Talo. Yan ay tool. Tingnan mo, dagdagan natin. Mukhang madadagdagan yan ah. Dagdagan ni Kuya Vince yan, dagdagan. Dalawa talaga. Babawi si Kuya Vince, nakabawi. Yun na, tool Nakabawi si Kuya Vince. tool. Oo, nakabawi. Yun na, ang premium. Ang premium. Ang premium. Ang premium. Ang premium. Mahiwaga. Ang mahiwaga, ang One. premium. 2 3 4 5 Uy. Nakaganti. Wah, pogi. Ang mahiwaga.